individual sa India na dali sa pagsabog sa isang kusina. Naku, nabuhay naman kaya ang mga ito sa hindi inaasahang trahedya? Ang lagay po ng mga biktima ating idedetalye maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki, Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. Pambobomba ng tubig ng barko ng China sa Ceasefire vessel kinondena ng 3 bansa. Dalawang main border crossing sa Israel fully operational ayon kay Israel Ambassador Ilan Flores. NATO Summit nagsimula na sa The Hague, the Netherlands. Israel at Iran nagsisihan sa paglabag sa ceasefire agreement. At 22 katao patay sa isang terror attack sa Syria. Nabahala ang Embahada ng Estados Unidos, South Korea at New Zealand sa Pilipinas sa panibagong pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR malapit sa Bajo de Masinloc. Sa magkahiwalay na statement, kinondena ng 3 embahada ang tinawag nilang dangerous maneuvers laban sa BFAR mission sa loob ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Ayon sa US Embassy, kaisa ng Pilipinas ang Amerika sa pagsulong nito ng freedom of navigation. Samantala, kapwa binatikos naman ng Embahada ng South Korea at New Zealand ang paggamit ng water cannons at agresibong aksyon ng China sa mga barko ng BFAR. Ayon sa Philippine Coast Guard, nasa 6 na China Coast Guard vessels, 2 People's Liberation Army warships o Navy warships at mga Chinese maritime militia vessels ang nagtangkang pigilan ang mga BFAR vessels sa pag-abot ng ayuda sa mga fisher folk sa Bajo de Masinloc. Kinumpirma ng Philippine Embassy sa Qatar na walang Pilipinong nasaktan sa pag-atake ng Iran sa US Al-Udeid Air Base sa katimugang bahagi ng Doha. Ayon sa pamahalaan ng Qatar, walang nasawi o nasugatan sa naturang airstrike ng Iran. Tiniyak naman ng Qatar na handa itong tumugon sa anumang banta sa seguridad ng bansa at mga residente nito. Sa kabila po nito, pinayuhan ng embahada ang mga Pilipino sa Qatar na manatiling nakaalerto at sundin ang mga abiso nito at ng mga local authorities. Kinumpirma ni Israel Ambassador to the Philippines, Ilan Flores, na bukas ang 2 main border crossings ng Israel sa lahat ng foreign nationals kasama ang mga overseas Filipino workers o OFWs na nagdanais ng umalis ng Jewish state. Ayon kay Flores, fully operational ang Egypt at Jordan crossings pero nananatili pa rin ang panganib sa pagdaan sa mga ito dahil sa mga missile na maaaring bumagsak sa border crossing. Nitong Lunes, isang Iranian na Shahid combat drone ang bumagsak sa Hania area sa Jordan. Ayon sa lokal na ulat, may dalang explosive warhead ang naturang drone pero hindi ito sumabog mula sa pagbagsak nito sa lupa. Inirekomenda naman ng Philippine Embassy sa Israel na maaaring dumaan ang mga Filipino repatriates sa Jordan crossing, ngunit posible pa rin itong magbago depende sa magiging development ng hidwaan ng Israel at Iran. Naghahanda na ang gobyerno sa pamamahagi ng ayuda sa mga maaapektuhan ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sa ilalim po ng fuel subsidy program ng gobyerno, nasa 6,500 pesos ang financial assistance na ibibigay sa mga apektadong public utility vehicle drivers at maging transport network vehicle services. Nasa 2.5 billion pesos naman ang inilaang pondo ng pamahalaan para sa fuel subsidy habang 600 million pesos ang nakalaan para sa mga magsasaka at mga mangingisda. Sa kabila po nito, nilinaw ng Department of Energy na gagamitin lamang ang pondo kung pumalo na sa $80 per barrel ang presyo ng krudo sa world market. The $80
nag-break na tayo dyan ng January or February, if you remember. It increased, no? So under GAA, DOE notified na all the agencies. We're past the $80 mark. So anytime, one time lang naman yung notification eh. They can use up the funds anytime naman. So that's why I don't want to say when and how much because it is for DOTR. Sisimula ng National Council on Disability Affairs o NCDA sa Hulyo ang pilot testing ng Unified Persons with Disabilities ID System sa 35 lungsod at bayan sa Pilipinas kontra sa paggamit po ng peking PWD IDs. Ayon kay NCDA Executive Director Glenda Relova, layo ng bagong sistema na pag-isahin na lamang ang disenyo at issuing authority para mas madaling malaman na tunay ang isang PWD ID. Ilan sa ipatutupad sa sistema ay ang pagkakaroon ng RFID at digital version nito para sa mas ligtas na paggamit. Noong 2023, umabot na sa 88.2 billion pesos ang nawawalang buwis dahil sa peking PWD IDs. Digital ang pagpaparehistro para sa ID pero maaari pa ring magtungo sa tanggapan ang mga aplikante kung kinakailangan. Sasanayin naman ang mga PWD Affairs Offices para tumulong sa pagpaparehistro. Samantala, mananatiling valid naman ang mga lumang PWD IDs sa loob ng 1 taon matapos ang rollout ng Unified ID. Hiniling ng Office of the Prosecutor ng International Criminal Court o ICC sa korte na ibasura na ang interim release plea ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang 15 pahinang dokumentong isinumite ng prosekusyon, tinutulan nito ang kahilingan ng depensa na pansamantalang makalaya si Duterte bago ang nakatakdang confirmation of charges hearing sa September 23, 2025. Itinuturing ng prosekusyon na isang flight risk ang dating Pangulo o posible nila itong tumakas dahil hindi nito kinikilala ang kapangyarihan ng ICC. Kinakailangan nila na manatili si Duterte sa kulungan para matiyak na dadalo ito sa paglilitis ng ICC. Ipinuntupan ng prosekusyon na naniniwala ang pamilya ni Duterte na ang pag-aresto sa kanya ay kidnapping. Sinabi rin ni ICC Deputy Prosecutor Mame Mandiaye niyang na may mga posibleng banta kung palalayain ang dating Pangulo. Kabilang na anya rito ang pananakot sa mga saksi at pagpapatuloy ng krimen kung makakabalik ito ng Pilipinas. Kasalukuyan nasa kustudiya ng ICC si Duterte para sa mga kasong crimes against humanity kaugnay ng war on drugs campaign ng kanyang administrasyon. Nakauwi na sa Pilipinas ang 31 overseas Filipino workers o OFWs na galing sa Israel at iba pang bansa sa Middle East. Bandang alas 7:39 ngayong gabi, dumating ang mga OFW sa Ninoy Aquino International Airport kung saan sasailalim muna sila sa briefing. Galing sa bansang Israel ang 26 na mga OFWs habang 3 naman ang nagmula sa Jordan, isa sa Palestine at isa rin sa bansang Qatar. Makatatanggap ng 150,000 pesos na financial assistance mula sa DMW OWA ang mga umuwing OFWs. Magkakaroon rin sila ng temporary shelter at transportation service pauwi sa kani-kanilang mga probinsya. Susunod, ilang pinuno ng Estado nagtungo na papuntang The Hague para sa NATO Summit. Israel at Iran nagpalitan ng akusasyon ukol sa paglabag ng ceasefire. At illegal immigrants sa Estados Unidos maaari nang i-deport sa third country. Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Calling all young, independent, and professional creators. Great news! Cinebata 2025 is extending its deadline. You now have more time to submit your short videos, animations, or documentaries that reflect this year's theme, the magic of peace. Extended deadline for submission of entries is on July 25, 2025. No registration fees required. For details, visit or contact the following. This Sunday on Cine Throwback. I painted them. I did. Every single one of them. Every big eye. Me. I realize that I have no employment experience, but I really do need this job. I have a daughter to support. How would you like your portrait sketched by the world-renowned Margaret Aldrich? You have an amazing talent. You can look at someone and capture them on canvas. You can paint people. This Sunday, 12 p.m. here on NET25. Let's net together. It's a NET25. It's a NET25. Nakiisa na rin ang China sa panawagang pahupain ang labanan sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon kay Foreign Ministry spokesman Go Jiakun, hinimok ng China ang mga partidong sangkot sa labanan na pigilang lumala pa ang sitwasyon. Determinadong iwasan ang spillover ng digmaan at manumbalik sa political resolution. Inihayag din ng China na dapat ay gumawa ng paraan ng international community para mapigilan ang giyera sa pagitan ng Israel at Iran mula sa mas malaking impakto epekto nito sa pandaigdigang ekonomiya. 中方高度关注中东局势发展，不希望紧张局势轮番升级，希望停火能够尽早实现。事实证明，军事手段带不来和平，对话谈判才是解决问题的正道。中方呼吁有关当事方早日重返政治解决的正确轨道。中方愿同国际社会一道， 为维护中东地区和平稳定做出努力。 Iginiit rin nito ng Persian Gulf at nakapaligid na katubigan dito ay nagsisilbing mahalagang ruta ng pangdaigdigang kalakalan. Sinabi ng China na kapwa interes ng international community ang pagpapanatili ng seguridad at katatagan sa rehiyon. 斯湾及其附近水域是重要的国际货物和能源贸易通道。 维护该地区安全稳定，符合国际社会的共同利益。中方呼吁国际社会加大努力，推动冲突降级，防止地区局势动荡，对全球经济发展造成更大的影响。 Muli namang isinara ng Thailand ang border crossing nila. ด้านของความมั่นคงนะคะจะเพิ่มของความเข้มงวดในการควบคุมการเข้าออกจุดผ่านแดนนะคะทั้งการจำกัดเวลาเปิดปิดด่านชายแดนทั้ง7จังหวัดนะคะก็จะมีการห้ามรถยนต์แล้วก็บุคคลภายนอกนะคะเรายกเว้นให้นะคะในเรื่องของกรณีที่มีเหตุจำเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเรียนนักศึกษาที่ต้องข้ามมาเรียนนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยที่ต้องข้ามมาใช้โรงพยาบาลนะคะ
Kasunod ito ng pag-anunsyo ni Thai Prime Minister Paitongtarn Shinawatra ng paghihigpit ng kanyang kapulisan sa Cambodia-based transnational crimes sa kanyang bansa. Ayon sa mga otoridad, lalong pinahigpit ang border sa pagitan ng dalawang bansa kung saan hindi na maaaring dumaan ang mga negosyante at turista sa kahit ano pang sitwasyon. At ang papayagan lamang na makatawid ng border ay ang mga estudyante at emergency patients. Sa ngayon po ay nananatiling mataas ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa sa kabila ng pangako magpapatuloy ang dialogo upang mapababa ang tensyon sa kanilang rehiyon. ในเรื่องของการส่งออกไฟฟ้าน้ำมันและสินค้าผ่านชายแดนค่ะเราต้องระงับส่งออกสินค้าที่เกื้อหนุนนะคะต่อกิจกรรมของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะพิจารณาถึงความเหมาะสมในการระงับการส่งออกน้ำมันแล้วก็เชื้อเพลิงไปยังกัมพูชาที่จะนำเอาไปใช้ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายต่างๆค่ะ Ang pakikialam ng ibang bansa sa digmaan ng Iran at Israel ay isang malaking panganib. Yan ang babala ni Russian President Vladimir Putin nang tanungin siya kung posible bang magkaroon ng World War III. Дорогие друзья, современная международная ситуация динамично меняется. Мы видим, как резко обострилась обстановка на Ближнем Востоке. В конфликт втягиваются и внерегиональные державы. Все это подводит мир к очень опасной черте. Nakipagpulong si Putin kay Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi kung saan sinabi ni Araghchi na walang dahilan para bombahin ng Estados Unidos ang Tehran. Humingi rin ng tulong si Araghchi kay Putin para sa mga mamamayan nito. Samantala, tiniyak ng Russia na palalakasin itong produksyon ng Oreshnik medium-range missile system na gagamitin sa kanilang depensa. Кроме того, разворачивается серийное производство новейшего ракетного комплекса средней дальности «Орешник», который очень себя хорошо зарекомендовал в боевых условиях. А в состав военно-морского флота войдут новые корабли и подводные лодки, оснащенные высокоточными средствами поражения последнего поколения. Развивать наши вооруженные силы как гарантию суверенитета. Napigilan naman ng mga Ukrainian authority ang tangkang pagpatay kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Ayon kay Vasil Malyuk, pinuno ng Security Service ng Ukraine, nangyari ang assassination attempt kay Zelensky habang ito ay nasa Rzeszów Airport sa Poland. Kabilang sa plano ng paggamit ng FPV drones at sniper weapons. Pinasalamatan ni Zelensky ang seguridad at Polish Internal Security Agency dahil sa agad na naaresto ang suspect. Nagtungo po si Zelensky sa UK para makapulong si King Charles III at United Kingdom Prime Minister Keir Starmer. Mula sa UK, dumiretso naman ang Ukrainian President sa The Hague para dumalo sa NATO Summit. At nagsimula na nga ngayong araw ang inaabangang NATO Summit sa The Hague sa The Netherlands kung saan inaasahang tatalakayin ng mga usapin hinggil sa hamon na kinakaharap ng buong mundo. Ngayong taon, inaasahan na dadalo ang 32 NATO heads of state o government, top European Union members at mga kinatawan ng Ukraine. Inimbitahan din ang mga pinuno ng Group of 4 Indo-Pacific nations na kinabibilangan ng Japan, Australia, South Korea at New Zealand. Ngunit sa kabila nito, si New Zealand Prime Minister Christopher Luxon lamang ang kumpirmadong tutuloy sa summit. Kinumpirma naman ng US President Donald Trump ang kanyang pagdalo matapos magkasundo ang Israel at Iran sa isang ceasefire agreement. Inaasahan na tatalakayin sa summit ang usapin ukol sa Russia-Ukraine war, ang pananalapi ng NATO at posible ang tensyon sa gitnang silangan. Bilang ganti sa pag-atake ng Estados Unidos sa Tehran, naglunsad din ng missile attacks ang Iran sa US bases sa Qatar at sa Iraq. Mabilis namang naharang ng Qatari Air Defense Systems ang sunod-sunod na missiles na umatake sa Doha nitong Lunes. Anjo Milano po para sa iba pang detalye. Noong Lunes, kinumpirma ng Iranian Islamic Revolutionary Guard Corps o IRGC na naglunsad ito ng missile campaign na tumarget sa mga base militar ng US kapwa sa Iraq at Qatar.
Tinawag nitong Annunciation of Victory o pagpapahayag ng tagumpay ang ginawang pag-atake. Inilarawan ng IRGC ang Aludade bilang headquarters ng US Air Force at pinakamalaking strategic asset ng US Army sa kanlurang Asya. Pahayag rin ng IRGC na hindi hahayaan ng Iran na walang tugon ang anumang pag-atake sa integridad ng teritoryo, soberanya at pambansang seguridad nito kahit ano pa ang sitwasyon. Samantala, sinabi ni Majid bin Mohammed Al-Ansari, advisor ng Prime Minister at tagapagsalita ng Qatari Ministry of Foreign Affairs, na matagumpay na naharang ito ang pag-atake ng Iran at napabagsak ang Iranian missiles. Kaugnay nito, isinara naman ang airspace sa Qatar at kalapit bansang United Arab Emirates bago ang isinagawang pag-atake. Ayon sa Qatar, walang nasaktan sa Iranian attacks. Andrew Milano para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kinumpirma ng Israel na napaslang ang 3 katao sa strike ng Iran sa Israel matapos i-anunsyo ni US President Donald Trump ang ceasefire sa pagitan ng dalawang bansa. Bagamat kinumpirma ng panig ng Israel ang naturang kasunduan, sinabi naman ni Iran Foreign Minister Abbas Araghchi na hininto lamang sila sa pag-atake kapag itinigil ng Israel ang kanilang pag-atake. Dahil rito ay binuhay ng Israeli Defense Forces ang kanilang siren systems sa hilagang bahagi ng Israel matapos iulat ng Iran state media ang parating na missile salvo mula sa Iran. Base sa opisyal na datos, pumalo na sa mahigit 400 victims ang napatay sa Iran habang 24 naman ang nasawi sa panig ng Israel. בהמשך להנחיית הדרג המדיני, הפסקת האש נכנסה הבוקר לתוקפה. הבוקר ניתן לומר, צה"ל עמד בצורה מלאה בכל היעדים שהוגדרו במבצע עם כלביא. הרמטכ"ל הנחה את צה"ל לשמר רמת דריכות גבוהה ומוכנות לתגובה עוצמתית על כל הפרה של הפסקת האש. לפני כניסת הפסקת האש לתוקף, הבוקר נורו כ-20 טילים מאיראן לאזורים שונים ברחבי הארץ. רובם יורטו. צוותי פיקוד העורף, כוחות ההצלה והביטחון, נמצאים כרגע בשטח ונותנים מענה באזורי הנפילות. לצערי, ישנם הרוגים ופצועים בזירת הנפילה בבאר שבע. חולצו מספר לכודים חיים. Ayon kay US President Donald Trump, nagkasundo ng Israel at Iran na magkaroon ng complete at total ceasefire. Matapos ang halos 2 linggong patuloy na panawagan ng international community, ay nagkasundo na sa isang comprehensive ceasefire agreement ang Israel at Iran. Sa isang statement mula sa White House, sinabi ni Trump na magsisimula ang ceasefire o tigil putukan sa oras na makumpleto na ang dalawang bansa o ng dalawang bansa ang kanilang huling misyon. Inaasahan na sa loob ng 24 oras opisyal nang magtatapos ang labanan sa gitna ng dalawang bansa. Sa pagsangayon ng magkabilang panig ay ito na ang magiging tunay na wakas sa 12 araw na giyerahan ng dalawang bansa. Binati rin ng US President ang Israel at Iran sa pagwawakas ng tinawag niyang 12-day war. Ito anya ay isang digmaan na maaaring tumagal ng maraming taon at puminsala sa buong gitnang silangan, subalit hindi anya ito kailangang mangyari. Base sa isang opisyal na may kaalaman sa negosasyon hinggil sa ceasefire, si Qatari Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ang nakapag-secure ng kasunduan sa Iran sa kanyang pakikipag-usap sa isang phone call sa mga opisyal ng Islamic Republic. تدين دولة قطر بأشد العبارات الهجوم الإيراني الصاروخي على قاعدة العديد الجوية القطرية. هذا الهجوم يمثل انتهاكا صارخا لسيادة دولة قطر ومخالفة لمبادئ حسن الجوار، ويمثل اعتداء على الشرعة الدولية والقانون الدولي. وتؤكد دولة قطر أنها تحتفظ بحق الرد بما يتوافق والقوانين الدولية وبما يتناسب وشكل وحجم هذا الهجوم. أولا بالنسبة لطبيعة الرد، هذه مسألة سيادية كما تعلمون خاضعة الآن للنقاش على أعلى المستويات، ولكن كما أكدنا دولة قطر تحتفظ بحق الرد بما يتوافق مع الشرع والقوانين الدولية وما يتناسب مع حجم وشكل هذا الهجوم. Suportado ng Russia ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Iran.
Itinuturing ng Russia na positibong hakbang patungong kapayapaan ang nasabing tigil putukan. Umaasa rin ang Kremlin na tatagal ang planong ito para wala ng inosenteng buhay pa ang madamay sa digmaan. Muli ring iginiit ng Russia na mga solusyong diplomatiko lamang ang makalulutas ng mga kaguluhan sa Middle East. Isang bagong pamahalaan ang sagot sa kaguluhan ngayon sa Iran. Iminungkahi ito ng anak ng dating Shah o hari ng Tehran matapos bombahin ng Estados Unidos at Israel ang Iran. Narito ang report ni Yolanda Aspiras. Sa layuning himukin ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei na iwanan na ang pwesto, inialok ni Reza Pahlavi ang kanyang sarili na pangunahan ang transisyon. Nanawagan si Pahlavi sa mayorya ng mga demokratiko sa Iran sa puwersang secular ng oposisyon na damayan siya sa kanyang panawagan. The regime is ultimately what people fear the most. They want to make sure that at the tail end of all this regime actually collapses, which is what I mean by saying don't throw it another lifetime. This regime is on its way down. People know it. And the biggest fear is what if this regime was to survive? That's why I keep saying this regime must go. The only solution for Iran's liberation and for peace is for this regime to be no longer there. This is an opportunity in front of us. So we are doing what we can as Iranians fighting this brutal regime. It is time for the international community to finally decide whether this time they're going to be with the people and help them overthrow this regime. Dagdag ni Pahlavi, tanging ang demokratikong hinaharap ang magpapakalma sa Iran at sa mundo. If America or Israel had to respond under whatever threat, ultimately they have to recognize that by a change of regime, everything changes. So it's not that they need to advocate for regime change. It is that they simply have to recognize that regime change is the only ultimate solution, which is exactly why I'm here today and why we need to work together so that A, we guarantee Iran and Iranians a democratic future, but also through that democratic future, it will give the world a sense of relief and trust that element will lead to stability, to peace, and an end to any aspect that has been threatening and menacing the world and the region because of the nature of this regime. Si Pahlavi ay anak ng dating Shah o hari ng Iran na si Mohammad Reza Pahlavi bago ito napatalsik noong 1979 Iranian Revolution. Higit sa 4 na dekadang exiled ito mula nang namuno ang clerical na pamahalaan ni Ayatollah Ruhollah Khomeini. Subalit ngayon, sa gitna ng tensyon sa gitnang silangan, ayon kay Pahlavi, sasabak siya upang pangunahan ang transisyon. I'm stepping in to lead this transition. I don't believe I need a title to play that role. The important thing is to be someone who can galvanize the nation, unite as much as possible the majority of democratically minded secular forces within the opposition and the political spectrum, as I mentioned. But most importantly, how can we, post-collapse, step into that phase of transition, working together, of course, with many elements who are in Iran today, who will be joining us in that effort to make sure that we can stabilize the transition phase. Dagdag sa mensaheng ito, sinabi rin ni Pahlavi na sakaling bumaba na sa pwesto si Khamenei, lilitisin ito ng patas at batay sa batas. I have a direct message for Ali Khamenei. Step down, and if you do, you will receive a fair trial and due process of law, which is more than you have ever given any Iranian. To other senior regime officials, those of you whose hands are soiled with the blood of the Iranian people, you too will have to face justice. But we will not repeat the mistakes in other failed transitions. Noong Sabado, sinabi ng Estados Unidos na binura nito ang pangunahing nuclear site sa Iran. Ito ay sinundan ng karagdagang pag-atake rin ng Israel sa kabiserang Tehran at sa Iranian nuclear facility sa Fordow noong Lunes. Bilang ganti, tinarget naman ng Iran ang US air bases sa Qatar at Iraq noong Lunes din. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Sinuportahan ng Houthis ng Yemen ang Iran matapos atakihin ng Estados Unidos ang nuclear facilities ng Tehran nitong Sabado. Nagbanta rin ang grupo na maglulunsad ito ng military action laban sa mga sasakyang pangdigma ng US. Narito pong report ni Cherry Recolizado. Noong Sabado, nagsagawa ng pag-atake ang Estados Unidos sa 3 Iranian nuclear facilities. Ito ay mga pasilidad sa Fordow, Natanz at Isfahan. Bilang tugon, tinawag ng grupong Houthis ng Yemen ang mga pag-atake na seryosong eskalasyon na nagsasapeligro sa katatagan ng rehiyon. Ayon din sa grupo, kinokonsidera na nayong military targets ang US ships at warships sa Red Sea. ندين ونستنكر هذا العدوان الامريكي الامبريالي على دولة ايران ونعتبره نوعا من الجرائم الغربية المتسقة مع الفكر الاستعماري الغربي. ونحن في الجمهورية اليمنية قد أعلنا أننا مع إيران وأننا سوف نتدخل مباشرة عسكريا في البحر الأحمر لاستهداف جميع السفن والبوارج العسكرية الأمريكية في حال عدوانها ونحن الآن سوف ننفذ وعيدنا. Kaugnay nito, maraming Yemenis ang nagpahayag ng pagkabahala dulot ng umiinit na tensyon sa gitnang silangan. Pangamba ng mga ito na ang lumalawak na labanan sa pagitan ng Israel at Iran ay maaaring mauwi sa ikawawasak ng buong rehiyon, lalo na sa nagaganap na humanitarian crisis sa Gaza at kaguluhan sa Red Sea. نحن كمواطنين وكشعوب الأمة العربية والإسلامية ندين هذا الاعتداء السافر من قبل الولايات المتحدة الأمريكية على الجمهورية الإسلامية في إيران، وهي أرادت بهذه الحرب وهذه الضربة أو الضربات أن توسع دائرة الصراع. Raisa Mangilit para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Ipinagmalaki ni U.S. Secretary of Defense Pete Hegseth ang operasyon na isinagawa ng U.S. bombers sa Iran. Well, thank you for joining us this morning. Last night on President Trump's orders, U.S. Central Command conducted a precision strike in the middle of the night against 3 nuclear facilities in Iran, Fordow, Natanz, and Isfahan, in order to destroy or severely degrade Iran's nuclear program. And as the chairman of the Joint Chiefs will demonstrate, it was an incredible and overwhelming success. The order we received from our commander-in-chief was focused, it was powerful, and it was clear. We devastated the Iranian nuclear program. But it's worth noting the operation did not target Iranian troops or the Iranian people. For the entirety of his time in office, President Trump has consistently stated for over 10 years that Iran must not get a nuclear weapon. Full stop. Thanks to President Trump's bold and visionary leadership and his commitment to peace through strength, Iran's nuclear ambitions have been obliterated. Many presidents have dreamed of delivering the final blow to Iran's nuclear program, and none could until President Trump. Ito ay kasunod ng matagumpay na pagpapasabog ng US bombers sa 3 nuclear sites ng Iran na tinawag na Operation Midnight Hammer. Base sa mapang ibinahagi ng Pentagon sa flight route ng B-2 stealth bombers na ginamit ng US sa pagpapasabog ng nuclear sites ng Iran, nagtungo ang mga ito sa Iran sa pamamagitan ng Mediterranean at saka dumaan sa Israel, Jordan at Iraq. Hindi naman malinaw kung naabisuhan ng 3 bansa hinggil sa flight ng US bombers. Ayon sa Pentagon Chief, kasama sa operasyon ang masusi at maagang pagpaplano, misdirection at ang pagpapairal ng pinakamataas na operational security at hindi namamalayang paglabas-masok ng kanilang bombers nang hindi nalalaman ng Iran. Samantala, ipinagmalaki rin ng Pentagon Chief na walang ibang bansaan niya sa mundo na makagagawa ng naturang operasyon kundi ang Amerika. Last night on the President's orders, U.S. Central Command, under the command of General Eric Kurilla, executed Operation Midnight Hammer, a deliberate and precise strike against 3 Iranian nuclear facilities. As the Operation Midnight Hammer strike package entered Iranian airspace, the U.S. employed several deception tactics, including decoys, as the 4th
and fifth-generation aircraft pushed out in front of the strike package at high altitude and high speed, sweeping in front of the package for enemy fighters and surface-to-air missile threats. I know that battle damage is of great interest. Final battle damage will take some time, but initial battle damage assessments indicate that all three sites sustained extremely severe damage and destruction. Nilinaw naman ni U.S. Vice President J.D. Vance na hindi nakikipagyera ang U.S. sa Iran. We set the Iranian nuclear program back substantially last night. Whether it's years or beyond that, we know it's going to be a very long time before Iran can even build a nuclear weapon if they want to. But I actually think that raises the most important question. The president talked about this last night. We want Iran to give up their nuclear weapons program peacefully, but there is no way that the United States is going to let Iran have a nuclear weapon. And so they really have to choose a pathway, John. Are they going to go down the path of continued war, of funding terrorism, of seeking a nuclear weapon, or are they going to work with us to give up nuclear weapons permanently? If they're willing to choose the smart path, they're certainly going to find a willing partner in the United States to dismantle that nuclear weapons program. But if they decide they're going to attack our troops, if they decide they're going to continue to try to build a nuclear weapon, then we are going to respond to that with overwhelming force. Kasunod ito sa ginawang pag-aproba ni U.S. President Donald Trump na bombahin ang nuclear sites ng Iran. Sinabi ng U.S. Vice President na hindi sila nakikipagyera sa Iran at ang tanging pakikipagyera nila ay ang nuclear program. Dagdag pa nito na naging maingat si Trump sa nasabing pagdedesisyon na bombahin ang nuclear sites ng Iran. Iginiit nito na kanilang pinagkakatiwalaan ang mga impormasyong nakukuha sa kanilang intelligence community. Paglilinaw nito na mahalaga ang agarang pag-atake at hindi na ipagpaliban dahil sa mas magdudulot pa ito na mas matinding kaguluhan. Well, first of all, we don't want to achieve regime change. We want to achieve the end of the Iranian nuclear program, John. That's America's objective, and that's what the president has set us out to do. The president, in the very tweet you mentioned, or the truth that you mentioned, John, said explicitly that he's not trying to take out the Iranian supreme leader. He's trying to take out their nuclear program. Look at what we did yesterday, John. We did not attack the nation of Iran. We did not attack any civilian targets. We didn't even attack military targets outside of the 3 nuclear weapons facilities that we thought were important to accomplish our goal of preventing Iran from having a nuclear weapon. Sa labas ng headquarters ng Washington Post, nagtipon ang mga demonstrador laban sa anilay pakikipagsabwatan ng mainstream US media sa giyera ng Israel, sa Gaza at sa Iran. Alamin natin mga detalye mula kay NET25 correspondent NJ de Guzman. Dito sa DC, ilang dosena mga demonstrador ang nagwagayway ng mga bandera ng Iran at Palestine sa harap ng Washington Post headquarters. Tanga namang ito ang mga karatulang nagsasaad ng wakasan ng pambobomba sa Iran. Ayon kay Aya Suleiman ng Palestine Youth Movement na siyang nag-organisa ng protesta, nililinlang ng US media ang publiko sa pagsasabi nagde-develop ng sandatang nuklear ang Iran habang isinasantabi ang patagong nuclear weapons program ng Israel. We have been seeing news outlets from across America, similar to the Washington Post and the New York Times, post lies about Iran, claiming that they have nuclear weapons, when we know they have no nuclear weapons. They have allowed people to come in and inspect, but you know who does have nuclear weapons? It does not allow people to go in and inspect these nuclear weapons, who has probably over 500 warheads, nuclear warheads in Israel itself. Inilahad ni Suleiman ang hinihingi nila mula sa gobyerno. Ilan niya ang pagpapadala ng armas sa Israel. The same genocide that is happening, the same bombs that are being dropped on Iran are the same bombs that are being shipped by the U.S. to Israel. So we're here to demand an arms embargo. We're here to demand hands off of Iran. We do not want a U.S. aggression and attack on Iran, especially as American citizens. Don't want any more of these forever wars. Ayon naman kay Sophie Geiger, nababahala siya sa naratibong isinusubo na Israel ang biktima sa sitwasyon. You know, I believe that things can be worked out through diplomacy.
I would hope that we can follow that pipeline first. And Israel is the one with nuclear weapons here. Israel is the one being the aggressor in the situation and then playing the victim. And so that really concerns me that they're trying to turn that narrative around and then say that they have a right to defend themselves. Natatandaan noong 13 ng Hunyo, naglusad ng pag-atake ang Israel laban sa Iran at sinabing nasa bingit na ang muli sa pagde-develop ng nuclear weapons. Subalit ayon naman sa Iran, ang tanging layunin ng atomic program nito ay para tiyakin kapayapaan. Sa isang banda, ang Israel ay ipinaghihinala ang may taglay na nuclear weapons. Isang bagay na hindi nito kinukumpirma ni itinatanggi. Noong Biyernes, nagdathala ang editorial board ng Washington Post na nagsasabing hindi dapat makisawsaw ang US sa gyera. Ngunit sinabi rin nitong dapat kumplituhin ng Israel ang operasyon. Mula nang atakihin ng Israel ang Iran, may naitala ng 430 katao ang nasawi, samantalang nasa 3,500 naman ang sugatan. Sa Israel naman, ayon sa mga otoridad, 24 na sibilyan na ang namatay dahil sa Iranian missile attack. Higit sa 450 Iranian missiles na rin ang pinaputok papuntang Israel. NJ de Guzman, Washington DC para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inakusahan naman ni Los Angeles Mayor Karen Bass si US Vice President J.D. Vance ng pagkakalat ng kasinungalingan at kalokohan upang lumikhaan niya ng dibisyon sa lungsod. Katusuhan din anya ang ginawang pag-deploy ni Vice President Vance sa mga sundalo sa Washington. Narito po report ni NET25 correspondent Rosel Feria. Pahayag ni Los Angeles Mayor Karen Bass na dala ng mga aksyon at retorika ng Washington DC ang takot at pananakot sa mga residente ng lungsod. Gayon din ang pagpinsala sa mga negosyo na mas masahol pa noong kasagsagan ng COVID at pagsira sa ekonomiyang lokal. Today, the Vice President of the United States spent 3 or 4 hours in LA before holding a press conference and spewing lies and utter nonsense in an attempt to provoke division and conflict in our city. This is consistent with the provocation from Washington that began 2 weeks ago when our city was calm and millions of Angelenos were going about working and contributing to our city. The provocation has resulted in lives disrupted, terror and fear spread throughout our city. And businesses were empty, owners were suffering, and describing this situation as worse than COVID. Just think for a minute how profound that is. Tinuligsa rin ni Bass ang presensya ng hindi kilala at armadong mga kalalakihan sa isinasagawang raids doon kamakailan. State leaders and myself as mayor of this city of encouraging violence, of sicking mobs on ICE officers. But let me just tell you, like yesterday, what happened at the Dodgers, we're not sure who these armed men are. They show up without uniforms. They show up completely masked. They refuse to give ID. They're driving regular cars with tinted windows and in some cases out-of-state license plates. Who are these people? Tinawagan din ito ng pansin si Vance dahil sa anyay pambabastos kay California Senator Alex Padilla nang tawagin itong Jose ng Vice Presidente. Mr. Vice President, how dare you disrespect our senator? You don't know his name, but yet you served with him before you were vice president, and you continue to serve with him today, because the last time I checked, the Vice President of the United States is the President of the U.S. Senate. You serve with him today, and how dare you disrespect him and call him Jose? But I guess he just looked like anybody to you. Well, he's not just anybody to us. He is our senator. Noong Biyernes ng gabi, pinulong ni Vance ang Marines na dineploy sa Los Angeles upang tumulong sugpuin ang mga protesta laban sa immigration raids doon. Ito ay sa gitna ng akusasyon ng Vice Presidente laban sa mga estadong demokratiko at mga lider ng lungsod ng pangungunsinti sa mga migranteng tumawid sa border ng illegal papasok ng bansa. Kabilang rin sa mga akusasyon ni Vance, sa mga ito ang kawalan ng suporta sa kapulisang lokal. Rosel Feria, Washington DC para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point.
Susunod, 22 katao patay sa isang terror attack sa Syria. Japan exports bumagsak dahil sa Trump tariffs. At MMA legend Johnny Bones Jones magre-retiro na mula sa MMA. Ang mga detalye po ng mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa NET25. Sa NET25. This weekend, get ready for a show that brings families together. Celebrate amazing people of all ages with fantastic talents, from singers to artists and more. But it's not just about what they do. It's about the heart behind it. These are stories of courage, creativity, and dreams coming true. Proof that with a little passion and a lot of heart, anyone can shine. Shine together. Yan ang ating aabangan sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga sa NET25. Let's net together sa NET25. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Nakaligtas po ang dalawang individual na ito sa India mula sa bingit ng kamatayan matapos magdulot ng pagsabog ang gas leak sa isang tangke ng liquefied petroleum gas o LPG. Sa video po, makikita iniwan ng isang babae sa sahig ang tangke ng LPG dahil sa malakas ang pagtagas ng gas nito. Subalit, makaraan ng ilang sandali, naubos din ang laman ng tangke. Pagkatapos nito ay bumalik ang babae kasama na ang isang lalaki na hiningan niya ng tulong. Subalit, nang nakalapit na ang dalawa sa tangke ng LPG, ay biglang nagliyab ang kusina ng gusali at sumabog ito. Yan po. Buti na lamang ay nakaiwas ang dalawa at dali-daling lumabas ng gusali. Batay naman sa investigasyon ng pulisya, maaaring nagsimula ang pagsabog dahil sa init ng bumbilya o kaya'y dahil sa kalan sa kusina. Nagkagulo naman ang dose-dosenang mga turista sa isang waterfall pool sa India dahil sa isang cobra. Ayon sa report, naganap ang insidente sa Kempty Falls, isang kilalang tourist destination sa Uttarakhand, India. Sa video, makikita na nagsipag-alisa ng mga taong nagtatampisaw sa pool nang dumaan ang ahas. Sa huli, wala namang natuklaw ang ahas at nakaalis rin ito patungo sa katabing lawa ng pool. Ayun, oh. Sige. Patay naman ang 22 katao sa pambobomba ng Islamic State o ISIS sa Syria.
po sa mga otoridad, kasalukuyan namang nasa pagamutan ang 63 iba pa na nasugatan sa unang major operation na isinagawa ng terrorist group sa bansa. Dagdag pa ng mga saksi kasama ng bomber ang isa pang gunman na pinaputukan ang karagdagang 150 na katao na nasa naturang lugar. Kasunod ito ng pagsasagawa ng low-level ISIS activities sa kanilang lugar. Mariing krundina ng gobyerno ng Syria at ng Hayat Tahrir al-Sham ang naturang pag-atake at sinabing lalo pa nilang paiigtingin ang pagsasagawa ng anti-ISIS raids sa kanilang lugar. Patuloy po ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang mga may sala sa brutal na pag-atake. 8 katao ang nasawi habang 2 ang nakaligtas sa tumaob na bangka sa Lake Tahoe sa California. Ayon sa US Coast Guard, tumaob ang bangka malapit sa DL Bliss State Park. Na-recover naman ng El Dorado County Sheriff's Office ang mga labi ng mga nasawi sa insidente. Una nang naglabas ang National Weather Service ng wind advisory sa lugar dahil sa pagtama ng isang bagyo. Samantala, tinawag naman ni South Lake Tahoe Mayor Tamara Wallace na isang worst situation ang naganap sa lawa. Ayon sa datos ng Finance Ministry ng Japan, bumagsak ng higit 11% ang exports ng Tokyo patungong Estados Unidos. Narito po ang report ni Anjay de Guzman. Ayon sa mga analista, ang pangunahing dahilan sa pagbagsak ng exports ng Japan papasok ng US ay ang epekto ng tariff policies ng huli. Batay sa data, nasa 1.5 trillion yen o 10.41 billion US dollars ang halaga ng exports ng Japan patungong US ngayong Mayo. Ninamarkahan nito ang ikalawang buwan ng pagbaba. Tinamaan ng husto ang sektor ng mga sasakyan. Bumulusok ito ng 24.7% sa 363 billion yen o 2.5 billion US dollars. かなり高い確率で自動車に対する関税、自動車と自動車部品に対する関税率が 25%。これは非常に日本としては高すぎるので、25% を 10% あるいは 0% に引き下げてほしいと。Kaugnay nito, nagbabala ang mga eksperto sa Japan na lumalabas na ang nakapipinsalang epekto ng US trade policies. At dahil sa kritikal na papel ng industriya ng mga sasakyan sa ekonomiya ng Japan, tila hindi handa ang bansa na magpalugi sa bagay na ito kung kaya't mukhang tatagal pa ang patigasan sa trade negotiations sa pagitan ng dalawang bansa. NJ de Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inilunsad ng global technology firm na Hexagon ang kanilang humanoid artificial intelligence o AI-powered co-worker na si Ion. Ayon sa Hexagon, si Ion ay magtatrabaho para sa mga industrial factories para subukin ang kakayahan nito sa workforce. Nakikita kasi ng kumpanya na maaaring makatulong sa labor shortage sa maraming industriya tulad ng automotive, transportation at iba pang presensya ng robotic co-workers. Ayon kay Arnold Robert, presidente ng Hexagon Robotics Division, sa halip na paa ay gulong ang ginagamit ni Ion. Naniniwala kasi ang Hexagon na mas efficient at practical ito. Sa pamamagitan ng gulong, magiging 4 na beses na mas mabilis ang paggalaw ni Ion kumpara sa ibang mga biped na robots. Higit pa rito ay matututo rin si Ion ng iba't ibang mga gawain sa tulong na rin ng kanyang AI-driven system. Umaasa naman ang Hexagon na kanilang mailalabas ang mass-produced Ion sa susunod na taon. Nakatakdang i-trade ng Phoenix Suns si 15-time All-Star forward Kevin Durant sa Houston Rockets.
Kapalit po nito ay makukuha nila si Jalen Green, si veteran guard forward Dylan Brooks at ang number 10 pick sa 2025 draft. Sinabi naman ng two-time NBA Finals Most Valuable Player na sabik na rin itong mailipat sa Rockets. Humanga ito sa naging performance ng Houston ngayong season, maging ang leadership ng koponan. Natitiyak niya na magiging maganda siyang pangdagdag sa nasabing koponan. Ang 36-year-old na si Durant sa Suns at may average na 26.6 points, 6 rebounds, and 4.2 assists kada laro. Ang Rockets ay nagtapos ng second-best record sa Western Conference na mayroong 52 wins and 30 losses kung saan nabigo sila sa first round ng playoffs sa kamay ng Golden State Warriors sa loob ng 7 laro. Magre-retiro na ang tinaguriang greatest mixed martial arts fighter na si John Jones. Mismong si UFC Chief Executive Dana White ang nag-anunsyo ng pagre-retiro ni Jones. Ayon sa 37 anyos na si Jones, naging mahirap para sa kanya ang naging desisyon niya. Dagdag pa nito, masaya ito dahil malaking kanyang naging kontribusyon sa nasabing sport at marami rin siyang naimpluwensyahan para pumasok dito. Pinasalamatan din ito ang mga fans na humanga sa kanya at maging ang mga nakasama niya sa nasabing larangan. Mayroon itong 28 panalo at 1 talo sa record ni Jones at naging pinakabatang champion sa kasaysayan ng UFC sa edad na 23 nang talunin si Mauricio Ruba noong 2009 sa light heavyweight division. At wala naman pong kahirap-hirap na tinalo ni Filipina tennis star Alex Agila si Lucia Bronzetti sa Eastbourne Open. Sa loob lamang na mahigit 1 oras, ipinakita ni Agila ang lakas ng kanyang laro sa straight sets laban kay Bronzetti na kasalukuyang ranked 59 sa buong mundo. Dumaan si Agila sa qualifying rounds kung saan tinalo nito sina Zeynep Sainmez ng Turkey at Hailey Baptiste ng US upang makapasok sa main draw. Makahaharap niya sa round of 16 ang mananalo sa laban sa pagitan ni Sunay Kartal ng Great Britain at third seed Yelena Ostapenko na Latvia. At sa iba pang balita, sinorpresa po ni Hollywood actor Johnny Depp ang mga bata sa isang children's hospital sa Spain. Suot-suot ang kanyang Jack Sparrow costume mula sa sikat na Pirates of the Caribbean franchise ay isa-isang pinuntahan ni Depp ang mga bata sa pagamutan kung saan nakikipagkulitan ito at nagpapapicture kasama mga cancer patients. Sinabi ni Depp na minarapat niyang bumisita sa naturang lugar dahil saktong sa Madrid ang shooting ng kanyang pinakabagong pelikula at matagal-tagal rin siyang tumira doon nung ginagawa pa lang ng Disney ang kanilang movie franchise. Kitang-kita sa mga bata ang gulat at tuwa para sa simpleng interaksyon na nakuha nila kasama ang isa sa paborito nilang karakter. Imagine ang Walt Disney yung nagpunta sa ospital. Oo, totoo. Pero tingin ko naman ito ay kusang loob talaga ni Johnny Depp. Alam mo yan si Johnny Depp? Si parang Johnny. Nakachat ko lang kagabi. Anong sabi niya sa'yo? Ang sarap mangarap, no? Hindi, parang nakakatuwa rin kasi yung mga sikat, di ba sabi nga natin, sila tong may plataforma at may boses, di ba, to effect positive change in other people's lives. If somehow, di ba, may improve mo yung kalidad ng buhay ng isang tao, and in the case of Johnny Depp's visit, yung itong mga batang may sakit na cancer, di ba malaking bagay yun na sa araw na yun, merong nangyari na maalala nila habang buhay. Diba? Tsaka kung malalaman ng mga manonood natin yung buong life story ni Johnny Depp, it's really a story of redemption, ano? So siguro talagang pagbibigay niya ng pasasalamat din yan. Dahil napakaganda ng buhay ngayon ni Johnny Depp, Oo diba? naman. Tsaka isang napakahusay na actor, Rikki. Pero alam mo ba, dito rin sa Pilipinas, hindi nila sinasabi, pero si Arnel naman, anang The Journey. Oo, gunagawa din niya yan, diba, direct? So, bumibisita siya sa mga ospital. Nagkataon kasi nandoon ako dati sa Heart Center. Nakakatuwa. Sabi ko, sino ba ito? Tapos, hindi naman siya kumanta, hindi siya naka-costume. Pero alam mo yun, it's the small things that matter. Plus yung presence mo lang doon, di ba, tabihan mo lang sila, kamustahin, di ba? Ilang tao ba na sikat ang gagawa nun para sa kanila, hindi lang basta sikat. Once in a lifetime. I'm sure yung mga bata, hindi nila kilala kung sino si Johnny Depp, pero si King,
nga, di ba? Pero si Jack Sparrow, kilala nila. Ayan. Ikaw ba, last na lang direct. Ito, curious ako. Halimbawa, wag ka naman ma-hospital, pero halimbawa, nagpapacheck up ka lang. Sino ang gusto mong character na masa-surprise ka ng visit? Ay, oh my gosh, mahirap yan. Marami akong gusto. Si SpongeBob, gusto ko siya kasi mabuti ang puso niya. Oo, di ba bata si SpongeBob? Tapos talagang malinis yung puso niya. Yung wala siyang masamang intention para sa kapwa. Parang that's how he's built. Tapos kakanta. Di ba siya built of sponge? Tapos, meron tayo si Patrick Star Si ngayon. Duo. Ay, si Patrick Star din. Tsaka si Duo ng Duo Linggo. Ang cute niya eh. Ayan. Umiihem na si Ryan doon. Parin, mamaya ambaan ka ng ballpen. May kwento dyan natin. Ayan po, nagdaan na naman ng isang araw ng pagbabalita. At tandaan po ha, narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Kita-kita po ulit tayo bukas. Magandang gabi. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.